Flight na ng kaibigan namin na si Ai pabalik ng Pilipinas. Kaya hinatid na namin siya sa airport. Pinagahan namin yung aming paggising kasi nasa mga 2 hours and 30 minutes yung Auckland Airport sa amin. Hi mga langga! Ako nga pala si Jen at nandito ako ngayon sa New Zealand kasama ang aking asawa na si Mike. Nagtatrabaho at nagmamanage kami ng isang dairy farm. Recently, binisita kami ng mama at papa ko at nakaibigan ko na si Aye. Pinasyal namin sila dito sa New Zealand. Pero dahil may mga trabahong naiwan si Aye sa Pilipinas, hindi niya inubos yung kanyang 1 taon na visa dito sa New Zealand. Pero sinigurado namin na punong-puno ng pasyal ang kanyang 2 linggo. Sinamahan muna namin siya dito sa airport kasi maya-maya pa yung flight niya. Wala pa masyadong mga tao ngayon kasi maaga pa. Kaya tumambay muna kami dito. Ang sarap sumama kay Aye pauwi ng Pilipinas. Ang tagal pa ng bakasyon namin eh. Kaya nakaka-excite kapag andito kami sa airport. Hindi ganun kalakihan ang Auckland Airport. Very basic lang. Napaka-straightforward. At kaunti lang yung shops. Saka binabaha din itong airport namin dito kapag sobrang lakas ng ulan. Last year nga, parang 2 beses itong binaha. Naglakad-lakad muna kami dito at nag-decide si Aye na ilibre kami ng pagkain. At gusto ko nang mainit sa tiyan kaya dito kami kumain sa noodle house. Japanese noodle house. Masarap yung mga noodles nila dito. Ang sarap ng sabaw. Ito yung in-order ko yung wonton noodles. At masarap din yung laksa flavor nila. Excited na rin si Aye na makauwi ng Pilipinas kasi sawa na siya sa lamig. Kahit na nga kami, sawang-sawa na rin sa lamig. Pagkatapos namin kumain ay pumasok na siya sa immigration. Kaya ito na yung huling sandali ng pagkikita namin. Pinicturean ko muna siya para may maipost tayo. Si Aye ay long-time friend namin ng asawa ko. Kaklase namin sa college, kaya nasa mga 15 years na kaming magkaibigan. Bago kami umuwi ng bahay, pasyal pa sana kami dito around Auckland kaso ang sama ng panahon sa labas. Maulan siya kaya nag-decide na lang kaming bumili ng Dunkin Donuts para pasalubong kina mama. Hindi na kasi sumama si na mama at papa kasi maaga yung travel namin kanina at gusto namin na makapagpahinga sila. Saka maulan pa kaya may nalang 2 ng asawa ko yung umalis. Mabuti na lang at mas mabilis na yung biyahe papuntang airport ngayon kasi meron ng motorway na 110 yung speed limit. Meron kami nakasabay sa motorway na cute-cute na husky. Hay nako, nakakainis yung panahon mga langga. Babalik na kasi kami sa trabaho at ang weather forecast ay sobrang maulan. At kung dairy farmer ka, naku, alam na alam mo yung pakiramdam na magtatrabaho ka sa mabasa at maputik na panahon. Pero wala tayong magagawa kasi yun yung trabaho natin. So nang dumating na kami sa bahay, nasa mga 10:30 pa lang kaya maaga pa. At ng lunchtime, nagluto si mama ng bulad na paboritong-paborito niya. Yan yung unang-unang hinahanap niya nang dumating siya dito sa New Zealand. Hindi pa kami makabisita sa sari-sari store or Asian sari-sari store. Kaya medyo natagalan bago kami nakabili. Pero ayun, kumain muna ako, tapos nagpahinga at natulog muna. Kasi hindi ako nakatulog ng mahaba kagabi dahil nga maaga kaming umalis. Sina mama medyo nakapag-adjust na sa weather kaya ayan, nagtambay-tambay sila dyan sa porch namin sa labas. Hindi sila sanay na walang ginagawa kaya gusto nilang sumama sa farm kapag magtatrabaho na kami. Bisitahin muna natin yung farm. Update pala sa aking pregnancy. Ayan na yung ating tummy. Nasa mga 32 weeks pregnant na tayo ngayon guys. Mabuti na lang at hindi tayo maselan. At mas gustong-gusto ko yung may ginagawa ako kasi pag naupo lang ako, ang hirap kumilos, ang hirap bumangon at mas sumasakit yung aking katawan. Kaya mas maganda na kumikilos ako at nagtatrabaho pa rin. Medyo maulan ngayon kaya magdadala tayo ng wet weather gear. Ito pala yung aming neighborhood dito. Para sa mga nagtatanong, meron po kaming mga kapitbahay, oo. Sadyang malalayo lang po talaga kasi malalawak yung mga lupain ng mga farmers dito. Yung nasa left side, yan yung farm na pinagtatrabahuan namin. Yung nasa right side naman, iba yung may-ari. Pero yung mga workers doon ay mga Pinoy. Mga kaibigan namin dito sa area namin. Ngayon, pupunta pala tayo sa run-off na farm. Kung naalala nyo yung panahon na naglipat kami ng mga baka at pinalakad namin dito sa roadside, yun yung aming run-off na farm. So kami pa rin yung nag-aasikaso ng farm na yun, kaya pagkatapos ng trabaho namin dito sa main farm ay pumupunta kami doon sa aming run-off na farm. Kaya naman kahit na dry season, sobrang busy pa rin namin. Meron naman kaming mga part-timers dito. Meron kaming 2 couple na French na nag-holiday dito sa New Zealand at hinire ng employer namin. Pero wala silang alam sa dairy farming kaya kailangan pa namin silang i-train. Sa mga nagtatanong pala sa akin kung ang sahod ba daw ng isang dairy farmer ay kasya na sa isang pamilya na may 2 anak. Alam niyo po, ang sagot dyan ay depende po sa inyo. Kasi magdidepende po siya kung gaano po kayo kagastos na tao at kung 2 rin kayong may trabaho ng asawa mo. Mas mabuti at mas magiging maluwang-luwang yung pamumuhay ninyo kung 2 kayong may trabaho. Kahit na hindi full-time yung isa, at least merong extra income. Pero sa totoo lang po, may mga countries pa rin po na mas malaki yung sinasahod kumpara dito sa New Zealand.
Katulad na lang po ng Australia, ng Canada. Madami pong mga kababayan natin na mga dairy farmers dito sa New Zealand ang lumilipat sa countries na yon. Sa kadahilan ng mababa yung sahod dito sa New Zealand. Since kaming mag-asawa ay parehong may full-time na trabaho, para sa amin nakakapag-ipon kami. At medyo maluwang-luwang yung aming budget. Pero kahit na ganun, sinisigurado pa rin namin na may ipon kami and at the same time, kapasyal pa rin kami. Sobrang importante kasi ng work-life balance dito. Dahil nakaka-stress kung puro ka lang trabaho. Katulad ngayon, nakaka-stress yung panahon. Yun bang basa ka na nga, sobrang lamig pa. Kaya hindi po madali yung trabaho namin bilang mga dairy farmers. Sa mga nagsasabi po dyan na basic lang yung mga ginagawa namin, may mga nakikita kasi akong mga comments doon sa videos ko na ina-upload about sa trabaho namin as a dairy farmer. Sabi nila na sisiw lang, basic lang. Siyempre kayang-kaya naman po yung trabaho pero saka nyo na po sabihin sa akin na basic lang kapag subukan nyo na po yung trabaho namin. Lalong-lalo na kapag yung posisyon niyo po ay naging tagapamahala na ng farm, magigets niyo na po kung bakit ko laging sinasabi na sobrang stressful at malaking porsyento doon ang panahon. Ito palang ginagawa ng asawa ko ay nag-feed out ng hay. Ito yung klase ng damo na pinatuyo. Pinifeed out namin siya as an extra feed para sa mga baka namin. Ngayon, yung kinakain lang ng mga baka namin ay yung crop which is yung aming kale, grass silage at PK or palm kernel at yung hay. Yes, ito po yung mga baka na pinalakad namin sa roadside noon. Kung napanood niyo yung video ko nung nakaraan, kung saan naglilipat kami ng mga baka. It took us 2 hours para makarating sila dito kasi medyo malayo ito, nasa mga 13 kilometers. So meron tayong 2 herds dito. Hinati namin sila para hindi naman sila compacted sa isang area. At aside from them, meron pa rin kami inaalaga ang ibang mga stocks dito sa runoff na farm. Kaya naman sobrang busy talaga namin. Pero iba-iba po yung sistema in every farm. Kaya wag po kayong magtaka kung may mga nakikita kayong ibang mga dairy farmers dito na during this time of the year, iba yung ginagawa kumpara sa amin. Napansin niyo ba yung panahon? O diba, sobrang moody ng weather dito sa New Zealand. Kaninang umaga lang, ulan at gloomy. Pero ngayon, kitang-kita nyo naman, biglang lumabas si Haring Araw. Kung mapapansin nyo, yung ground or yung paddock na ito ay sobrang muddy and wet. Dahil yan, dito lang yung mga baka natutulog during the night. So, naging sacrifice paddock siya. Pagkatapos naman ng dry season, iririgrass naman ito. So, ayan, inabutan na kami ng gabi at naging maulan na ulit. At yes, kami lang pong dalawa ni Mike ang nagtatrabaho ngayon. Kasi yung dalawa pang full-time na employees, holiday naman sila. At yung part-timers namin, pinauwi na namin kanina pa kasi wala naman kasi silang alam pa sa farming. Saka limitado lang yung oras nila sa farm. So, pumapasok lang sila during the day para tumulong sa paggagatas, pagpapakain ng mga guya, yung mga small jobs lang. So, pauwi na kami ni Mike at medyo malayo-layo yung bahay namin from here kaya sobrang lamig nito guys. Maulan kasi at winter ngayon ha, kaya yung hangin, extra yung lamig. May mga panahon dati na worse pa dito. Yun yung mga panahon na kailangan mong mag-check ng mga baka during the night. Kapag calving season, yun bang mayroon kang makikita na baka na nahihirapang manganak at syempre kailangan mo yung i-assist. Kailangan dalhin sa shed kaya wala kang magagawa kundi magtrabaho ng extra hours. Anyway, nasa calving season na naman po tayo ngayon. So hindi natin alam baka meron tayong ma-film na ganong sitwasyon. Pero knock on wood na wala, but I would love for you guys to see it. Ito yung disadvantage ng working couple. Kapag parehas kayong may trabaho at parehas kayong nagtatrabaho sa farm, pag uwi nyo sa bahay, kailangan nyo pang magluto. So parehas na kayong pagod, pero kailangan nyo pa rin magtrabaho sa bahay. Pero ang advantage din is parehas kayong may income. Ibig sabihin nun, mas mapapabilis yung pag-iipon nyo at less yung stress nyong dalawa kasi magkasama kayo. Anyways, yun lang mga langga. Maraming salamat for watching and listening. Please don't forget to follow, like, and share yung mga videos namin dito. Shoutout pala sa inyong lahat ng mga nanunood at sa mga nag-follow recently. 90k na po tayo! Thank you po ulit sa inyo and shoutout sa mga kababayan ko sa Tagum City. Og hello sa mga parintin ako sa Upper Limon, Supadada. Sa mga taga Cebu, dagan kayong salamat sa inyo. Bye!